Alright guys, welcome back ulit dito sa ating channel, Moto Tips. So dito guys, ngayon ay i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung kagandahan kapag may RPM ka at saka yung voltmeter. Yan. So isa-isahin natin to, kung ano nga ba ang use case nitong RPM at saka nitong voltmeter. So yun nga guys, sabi nila kaya lang daw may ganito, RPM at saka yung voltmeter kasi pamporma nga daw. So yun guys, isa na yun sa sa isang dahilan kung bakit may mga RPM at saka may mga voltmeter yung mga ibang motor katulad ng mga Mio Sporty. So kagaya nito, Mio Sporty itong aking motor. So makita natin, nagpakabit ako ng RPM. So ayan. So yun nga lang guys, yung RPM na nabili ko, so hindi siya nakatutok. Hindi siya nakatutok sa zero. I think parang may niya, hindi nakatutok yung kamay. Pero madali na lang yan guys, kasi i-adjust mo na lang yung mismong bilang niyan. Yan. So I think nasa to guys. Kung dito tayo magsisimula sa may guhit, tapos sa kagahati ay mga 250. Kasi 500 yung isang guhit niyan. Guys, mali pa guys. Yung isang guhit pala nito is 500. Kung nakatutok yan dito sa may guhit na to, sa may puti, itong unang puti na to, yan, so 500 yan. So dahil nakatutok siya, sabihin natin nga sa gitna, nasa 750 yan kung dito nakatutok. So gagamitan na lang natin siya ng guys. So ibig sabihin, kapag nandito na siya sa 1, pagka in-start natin yung motor at pumunta siya dito sa 1, yung RPM niya is nasa 250. So yun na lang ating gagawing basehan guys. Then pagka pumunta siya dito sa gitna, is 750. Yan, dito sa may gitna ng puti. So pagkatapos ng 1 at dito sa may puti, yan, is 750 ng RPM natin. Then pag nasa 2 na siya is 1000 yan. So yan yung ating adjustment diyan guys. Dahil hindi nakatutok yung ating RPM na kamay. So yung pagpak din yung nag-deliver sa atin ito. So mas maganda talaga bumili kayo sa shop guys, kasi para ma-check niyo na din. Kasi ako guys, wala akong mabigan dito sa amin. So ayan, so ito naman yung ating biniling voltmeter. So kahapon ko lang nabili yan. Ayan, so on natin siya guys. Ayan. So makikita nyo yung voltage ng aking battery is 12.5. So ayan. So normal yan guys, kailangan hindi yan bababa sa 12.1. Sabihin natin 12. Kailangan hindi yan bumaba sa 12. Dahil pagka bumaba yan sa 12 ay discharge na inyong battery at hindi na maganda. So yun nga siya guys, no, kailangan yung voltahin ng inyong battery. So ipapakita ko din sa inyo guys at isi-share ko sa inyo kung paano bumasa ng voltahin nito. So kasi yung ating battery guys is 12 volts, kailangan hindi yan bababa sa 12 volts, kailangan nasa 12 pataas yan. So ayan, so makita nyo, goods na goods yung ating battery. Ayan, 12.4, kailangan ganyan na lang siya guys. Magda-down na lang siya sa 12.3, 12.4, 12.5 pataas. Yo, goods na goods yun guys. Kapag nakapatay, naka-on lang yung makina, naka-on lang, hindi siya umaandag. Ayan. So yan guys, so dito muna tayo sa voltmeter. So ayan, kailangan goods yung inyong battery guys. Ang kagandahan kasi ng voltmeter, dito natin makikita kung may sira yung ating battery at kung nagcha-charge pa ba yung ating charging nitong ating motor. So makikita niyo guys, i-on natin, push start. Ayan. So makikita niyo guys, tumataas yung voltage ng ating motor. Ayan. So ibig sabihin, goods na goods yung inyong charging ng inyong motor. Kapag hindi yan gumana at kapag hindi yan umano guys, umangat yung voltage habang umaandar, is may diferensya yung inyong charging. So yon, so kailangan nyo nang ipacheck yan sa mekaniko guys, kasi magugubata talaga kayo nyan at hindi kayo makakapag-start ng motor gamit yung push button, or kailangan nyo na din magpakit ang battery. So yan, so dapat ganyan yan guys, umaangat yan. Mas maganda umaangat siya kapag naka-on at naka-idle yung so pagka piniga natin guys, kailangan tumaas din yan.
So yan guys. So dito naman guys, yung maximum na angat niyan, kailangan nasa 4.3, 4.8. Hindi nagagampas yan dun guys. At hindi aabot ng 15 volts. Kasi pagka umabot yan ng 15 volts at gumampas pa sa 15, is overcharging na yun guys. Gagobo ang inyong battery at masisira ang inyong battery. So yun guys. So overcharging ang inyong ano guys, motor nun pagka ganon. So kailangan nyo din ipacheck sa mekaniko. Yan. So yan, makita nyo guys, 14.2, 14.3 lang yung pinaka ano yung ano ko. So goods na goods yan guys, huwag nang gagampas ng 15, at least mas maganda hanggang 14.8 lang siya. Yan. So goods na goods yung ating battery at yung ating charging. So hindi siya nag-overcharge. Yun ang kagandahan ng voltmeter, kasi makikita ninyo kung gumagana pa ang inyong charging ng inyong motor at yung battery, kung okay pa ba yung inyong battery. Yun. So dito naman tayo sa RPM guys. So makikita ninyo yung RPM ko is nasa gitna ng DOS. So sa, dahil yung starting ng ating RPM guys is nasa gitna bago mag 1. So ang bigang nun is kapag nasa 1 is 250, then pag nasa 1.5 is 500, 250 tapos at 500, 1000, teka lang. So andito kasi siya guys eh, 250 siya eh. Yan. So yan guys, in-off ko muna yung aking RPM kasi binilang ko muna yung ano guys. So ito guys, makikita nyo malapit na siya mag 1. Yan. So ang isang guwit nyan guys is kasi pag galing tayo dito sa 0 at nagdarawang guwit is 1000. So 500 yung isang guwit, yung kagahati. Yan. So dahil nandito tayo, yan. So bago mag 1000 is dalawang guwit. Yan. Yan. So ang bilang na neto is pag nandito tayo sa ano guys, sa gitna is 500 yan. So makikita ninyo, so 500 yan, kapag nasa 2 na siya is 1000. So i-add lang natin yung kapilanggot na to guys, so 250. So 500 dito sa gitna, then dito is 1000. Then sa malapit sa gitna ng DOS is 250. So 1250 yung ating RPM. So check natin. So yan. So tama lang yung ating RPM guys, yan. So makikita ninyo, kailangan below 1.5 lang siya guys yung RPM. Pero nasa sa inyo pa din yan guys kung gusto niyo pataasin yung RPM ninyo. Kasi itong RPM, ang kagandahan din nito is hindi na kayo mahihirapan magtono or magtono nga ng carb ninyo. So dito nyo na makikita. So yan, hindi na kayo mahihirapan magtono at madali nyo nang matansya. So makikita nyo na kaagad dito sa inyong gauge. Yan. So yan ang kaganda na RPM guys. So bukod sa may pamorma na kayo ay hindi na kayo mahihirapan magtono ng carb. So yun ang kaganda ng RPM gauge. At yung ating voltmeter, yun din ang kagandahan is makikita ninyo yung voltahe at kung nag-charge pa ba ng maayos ang inyong charging ng inyong motor. So ayun siya guys. So yun lang siya guys ang ating video ngayon. So sana may natutunan kayo. Kung bago pa lang dito sa ating channel, huwag nyong kalimutan mag-subscribe kayo sa ating channel. So Moto Tips. So hanggang dito na. Thanks for watching. Have a nice day.